Hello guys, meron naman tayong bagong customer. Magpapalit daw ng engine support, kabilaan left and right. Then itong Ford Everest is mahirap trabahuin itong engine support nito kasi medyo yung makina is kulang ng space. Ito mas sa right side medyo madali lang, 4 na bolt na ma-access mo lang. Then itong malaking bolt, then yung sa ilalim na sa ilalim na nut niya, then i-jack na lang, then matatanggal na ito. Update ko na lang kayo mamaya guys. Okay, tanggal isa. Jeffrey. Oops. Yun na. Talagang mahirap. Ano na? Yun o. Pwede yung sa mangga. Sira na talaga, master. Sira lang. Sirain. Sira mo lagi. Si master na kasi... Ito, isang tungadlaw. Master na kasing gumawa eh. Kasi, pinatanggal. Itong bago. Itong ginawa namin. Galing kasa yan. Kaso. Original. Original. Kasagingan.
Buksan na pre. Hello guys, ito na yung engine support guys. Ni-replace namin kasi dumidikit na yung engine bracket dito sa engine support. Tsaka medyo cause niya ng nagba-vibrate. Tingnan nyo guys, ito ang pinagdikitan niya. Yon, dikit na siya. Tapos ito sa ilalim, medyo dumikit na talaga, kaya hindi na na-absorb yung vibration. Dapat ang vibrate galing dito, then pupunta dyan, may goma dyan, is ma-stop niya yung vibration, ma-less niya ang vibration papunta sa body. So ito guys, ito yung bagong engine support. Medyo malayo na siya. Ito medyo malayo na siya, hindi na siya dumidikit. Dati dumidikit yan, ngayon hindi na. Ito wala siyang nakapatong. Dito sa kabila guys, ang engine support is medyo mahirap tanggalin kasi madaming nakaharang, merong mga hose, meron pa itong connection sa steering, madaming tatanggalin. Pero try natin isimplihan lang natin para madali lang ang trabaho. So, kung hindi talaga, na-pull out ko na yung pilitan tayong pambaklasin ito. Na-pull out na namin yung engine support. Tapos dito na side namin pinadaan. Dito na side kasi kung sa ilalim kailangan tanggalin yung assembly nito. Kaya tinanggal na lang namin. Di na ako nagtanggal nito kasi baka madamage pa yung plug spring. So sa baba na lang ako nagtanggal. Ito, tinanggal ang steering assembly. Ito, tinanggal yan. Then tinanggal din yung holder ng stabilizer. Yan, para tanggal lang itong para matulak-tulak lang ito para makuha namin yung engine support. Pero pa talaga yung engine support yung malaki pa talaga, kaya tagal lang kami mag-pull out kasi parang di kasya. Pinors lang namin pagtanggal, kaya mamaya ikakabit na namin ulit. So ito na, ikakabit na namin. Dito dadaan.
Kurang tigas. Kalinaw mo talaga, master. Gas, ayaw. Ayun. Tigas. Ayun. Pihitin natin. Ayun. Yun na, hindi na mababalik. Gas mo sa ato. Ah, pre. Natapos na namin yung Ford Everest. Pahirapan talaga, mga 1.5 araw yung trabaho namin. So, sa awa ng Diyos, natapos din. Naging okay naman, na-less yung vibration. So, kung magpapalit kayo ng engine support, pwede nyo ding tingnan yung video para may basihan lang kayo. So, hindi nagkakahulugan nga tama yung ginawa ko. So, kayo may diskarte din kayo. Kanya-kanya tayong diskarte. So, baka mas madali yung sa inyo. So, mas mabuti. Pero kung wala talaga kayong idea kung paano, so mag-watch, tingnan nyo lang. Sige, salamat sa subscribe, like, and panonood. Thank you. Ito guys, napasok na. So, iikutin na lang kasi hindi siya matatanggal kung hindi nakabaliktad. So, update ko na lang guys. Pero unahin namin yung malaki na bolt. So, ito, malaki na bolt. Then, ipapasok yan yung ilalim na ang support. Then, yung mga bolt na maliliit doon. Tapos, i-down na namin yung lifter para magpatong na yung support.